Marami tayong hindi alam, pero marami tayong gustong malaman. Kaya ang tanong, alam mo ba? Alam mo ba na simula noong 21 ng Mayo hanggang 28 ng Mayo taong 1990 ay pinatupad sa ating bansa ang paggamit ng Daylight Saving Time kung saan ay pinaaga ng isang oras ang lahat ng orasan sa bansa. Ang paggamit ng Daylight Saving Time o DST ay isa sa mga tugon ng administrasyon ni dating Pangulong Cory Aquino sa kakulangan ng supply ng kuryente sa mga panahong iyon. Ipinatupad ang paggamit ng DST sa pamamagitan ng National Emergency Memorandum Order 17, S-1990. Kasama rin sa naturang memorandum order ang paglimita sa paggamit ng mga neon at electric lights sa lahat ng outdoor advertisements. Ito ay mula 6 PM hanggang 9 PM. Nagkaroon din ng energy conservation campaign tulad ng paggamit ng aircon tuwing lunch break lamang, pag-regulate sa paggamit ng mga electric lights at paglimita sa pagbubukas ng mga supermarkets, department stores at sinihan. Ang unang plano ng pamahalaan ay ipatupad ang paggamit ng DST hanggang 31 ng Agosto 1990. Ngunit noong 20 ng Hulyo pa lamang ay inilabas na ang Executive Order No. 415 na nagsasaad na itigil na ang paggamit ng DST. Ito'y simula 28 ng Hulyo. Ang dahilan nito ay ang pagpasok ng tag-ulan at ang pag-ikli kasi ng oras na may araw na nararanasan. Kapag nasa huling kalahati na ang taon, so mas marami ang pagdilim. Pero alam nyo ba na nito lamang ika-isa ng Abril 2022 ay iminungkahi ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman na si Romando Artes ang muling paggamit ng DST para sa mga opisina ng pamahalaan sa Metro Manila. Ito naman ay para tugunan ang krisis sa trapiko. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin aksyon na nangyayari sa kanyang iminungkahi. Alam mo ba na ayon sa National Museum of the Philippines ay magkakaroon na sila ng exhibit sa isa sa kanilang pinakaiingatan na artifact. Ito ay ang Katanuan Dagger. At ito ay kanilang i-display sa National Museum of Natural History. Ang nasabing dagger ay nasa 20,000 taon na ang edad. Isa itong iron dagger na isa sa pinakamahalagang artifacts na na-recovered noong 2017 sa isang jar burial site. Ito ay sa Katanawan, Quezon Province. Ang armas na ito ay isang hugis dahon na double-edged metal blade. Meron itong handle na yari sa buto at iba pang mga organic na materials na tila hugis barko. At sinasabing ang dagger daw na ito ay pag-aari ng isang datu o isang mataas na tao. At ito ay isinama sa libingan dahil pinaniniwalaan ng mga sinaunang tao na magagamit nila ito hanggang sa kabilang buhay. Ayon sa mga mananaliksik mula sa University of the Philippines at sa National Museum, ang paggamit ng nasabing dagger ay nangangailangan ng abilidad. Kaya naman hindi talaga pangkaraniwang tao lang ang nagmamay-ari nito, kundi may sinabi sa buhay at isang skilled person. Ang Katanuan Dagger ay na-unveiled noong May 18, 2022. Ito ay sa commemoration ng International Museum Day. Alam mo ba na ang pangalang Shider na ginamit sa Japanese show na Space Sheriff Shider ay kinuha sa pangalan ng isang American actor na nagngangalang Roy Shider? Sa Japan, ang Space Sheriff Shider ay tinatawag na Uchuu Keiji Shider. Ito ay katlong bahagi ng Metal Hero series at huling bahagi ng Space Sheriff Trilogy. Umere ito sa TV Asahi mula March 2, 1984 hanggang March 1, 1985. At alam nyo rin ba na ang ilan sa mga action footages na ang palabas na ito ay ginamit naman sa Season 2 ng VR Troopers na isa ring kahawig na TV show na mula naman sa Amerika. At nang madistribute naman ang palabas na Uchuu Keiji Shider, ay ginawa naman ng Toei na ibahin ng pangalan nito at ginawa itong Space Captain Shider. At alam nyo rin ba na ang gumanap na Shider ay dalawa? Ang orihinal nito ay si Dai Sawamura.
Samantalang ikalawa naman ay itong si Shu Karasuma. Ito naman ay para sa Ochuu KG Schneider Next Generation. Alam mo ba na ang painting ni Evan Cosayo na si Malakas at Maganda, kung saan naka-featured na dating Pangulong Ferdinand Marcos at First Lady Imelda Marcos, ay pinaguhit mismo ng mag-asawa o kinomisyon nila. Ito ay bilang simbolo o pasimula ng tinutukoy na bagong lipunan. Ang si Malakas at Maganda ay isang mitolohiya na sinasabing pinakapopular na mitolohiya sa ating bansa patungkol sa pasimula ng daigdig. Dahil medyo nahawig nga ito sa kwento sa banal na kasulatan patungkol kay Eva at Adan. Nagkaroon ito ng maraming bersyon at isa sa sinasabing pinakatumatak na bersyon ay ang bersyon ni Remedios F. Ramos, E. Atsenio Manuel, Florentino Echornedo at Norma G. Chianco noong 1980. At alam nyo rin ba na sa kabila na kinagigiliwan ito ng mga pro-Marcos o ng mga taga-suporta ng mga Marcos, ang nasabing pinta ay naging kontrobersyal. Ito naman ay para sa mga anti o tumututol sa pamamahalang Marcos. Para sa kanila kasi ay tila isang pang-brainwash daw ang nasabing painting na ikinukumpara ang mga katauhan ni dating Pangulong Marcos at First Lady Imelda Marcos ay Malakas nga at kay Maganda na isang maalamat na kwento. Pero ipinagkibit-balikat lamang iyon ng mga taga-suporta ng Pangulo na lahat na lang daw ba ay bibigyan ng masamang kahulugan. Kaya naman hanggang sa ngayon, ang nasabing painting ay pinagtatalunan pa rin ng pro at anti. Pero alam nyo rin ba na ang mag-asawang Marcos ay mahilig talaga at tumatangkilik sa mga art at mga paintings. Kasundo pa nga nila at malapit ang ilang mga sikat at mga pamosong mga painters tulad ni Botong Francisco. At alam nyo rin ba na bukod din sa Malakas at Maganda, kung saan itong si dating First Lady Imelda Marcos ay si Maganda, ay meron pa siyang ibang mga painting kung saan siya ipininta bilang si Nefertiti at Venus. Para sa marami pang alam mo ba, see you sa next episode. Bye-bye!